Magandang araw sa lahat at sana'y nasa mabuti kayong kalagayan. At dahil lagi na lang ako nagpo-post tungkol sa dagat ay maiba naman tayo ngayon. Ang lugar na to ay tinatawag na Bermuda Botanical Gardens. At andyan ako sa lugar na yan kasi invited ako sa birthday ng isang kaibigan ko. Ibig sabihin ay that is Sunday during the time. At nahumaling ako sa ganda ng mga puno kasi sobrang laki na nila. At during summertime ay maraming mga nani na pumupunta dyan kasama ang mga alaga nilang bata and they are having a play date. The Bermuda Botanical Garden was inaugurated in 1898, the 35-acre landscape park located in Paget Parish. Numerous flowers, shrub trees, and plantation included a vast collection of subtropical fruit trees, hibiscus and aviary, and banya trees. At dyan din ginaganap ang agricultural show during the end week of April. Bye for now. Thank you for watching.